Kadimax, good morning. Tayo ay barber ngayon. Yan. Maggugupit tayo. Gugupitan natin si Dubs. Yan, panoorin nyo mga Kadimax. Pero ito ay hindi tayo professional na barbero, pero tatry natin kung ano yung kalalabasan. Okay, start. Start na tayo sa kalbo. Kalbuin na natin mga Kadimax si Dubs.
bagas. Mga ka-D-Max, yung mga kapanood na gusto mo pa-deliver ng bigas, si Kuya. Ano pa Kuya? Ron. Si Kuya Ron. Ilago na lang sa contact number niya dito. Free delivery pero sa malapit lang. Salamat Kuya. Yun o. Naroon sana si ano. Ano gayud pa? Wala ba akong paligdi eh? Iba pa, okay na yan. Bawasan mo kay Bawasan mo. Na isa ba, pag dumugay, matong pag-muragan na yan. Para. Sige pa. Ay, babay na. Kasi naman ito. Ano? Kasi malapit. Eh, ano kaya yan? So, pagita. Ay. Gusto magpagupit, libre. Gusto si Mikalbo. Yan. Oh, day. Yan o. Hindi man yan. Ano ba kumanta mo? Bawasan tayo. Ano ba? Bawasan sa taas. Bawasan ang buto.
Hindi na mga sige. Garing kami. Sa papa. Yeah! Kasi may kalbo na yun. Kasi mo po na. Hindi magparahiro. Pre, tabarbon ko tayo. Ay, saan ka galing? Medical na po kami medical sa dapat. Anong year mo na? Sport. Wow, Lapit dating. na. Isang ano na lang ah. Oo nga. Sunday, birthday na ni Anika. Ano? Ano beto? Madumandakit na. Ano ba? Tanay ka maibay ka na paduman. Okay mga ka-dmax, ito na po yung finished product ng ating paggupit kay Dabs. Pakita mo mga Dabs, pakita mo. Yan po yung likod. Yan po yung ano niya, yung gupit. Ayan. Yan, malinis na tignan mga ka-dmax. So, comment na lang kayo kung pasado na ba yung ating skills sa paggupit. Ayan, ready na po kami for school. Hatid ko na po siya sa kanyang school. Siya po ay isang grade 4 elementary student. So, thank you very much mga ka-dmax. So, comment na lang po kung medyo okay na rin yung ating skills sa paggugupit kasi hindi tayo masyadong marunong eh. Nag-aaral pa lang tayo maggupit kasi medyo mahal na rin yung yung bayad sa pagpapagupit. So, thank you very much po. So, ingat po tayong lahat. Maraming salamat. And please, huwag po natin kalimutan na i-subscribe si dmaxtv. Thank you very much.